nagtatanong, Prof, anong magandang class para sa beginner, para sa ganito, para sa ganyan? Eto, sagutin natin ngayong gabi. Di ba uso ngayon yan? Tier list. Yan. Siyempre makikiuso tayo. Yung tier list na una nating i-discuss para sa mga new players, newbies, yung hindi pa nila alam yung Cabal. Siyempre, kung nag-PC ka na, maganda na yung background mo about Cabal. Kaya di mo na to kailangan. Pero kung gusto mo pa rin makinig, welcome na welcome ka. Tara na. So dito, Cabal and tier list for newbies. Meron tayong 4 na categories. Yung easy, yan yung mga pinakamadaling gamitin. Hindi ibig sabihin malakas o madali. Okay? Madaling gamitin. Yung kahit hindi ka pa sanay sa interface ng Cabal mobile, mas may enjoy mo at matututo ka. Kasi ang focus mo lang, hindi mo masyadong focus pa yung paano gamitin yung character. Hindi siya madaling mamatay, mga ganun. So easy. Siyempre medium, mas mahirap ng konti kaysa sa easy. Hard, yan yung mahirap, di ba? At yung very hard, yan yung pinakamahirap. Para tinagalog ko lang, Pero ganun talaga ang buhay. Dahil, ayun nga, pinapatranslate nga sa akin kung ano yung sagot ni e-support Kaya, yan. Pasensya na akong strange para sa inyo yung tinatagalog ko yung mga nakasulat. Okay, so let's start. Pinakamadali para sa aking opinion, ito yung mga suggested class or battle style ko sa mga newbies ng Cabal Mobile. So, para sa akin, ang pinakamadaling gamitin ay ang Force Shielder. Easy. Isasama ko din dyan ang Warrior. Yan. Kung naghahanap ka ng pinakamadaling gamitin sa Cabal Mobile habang ikaw ay inaaral mo pa lang kung paano maglaro, I suggest mag-Force Shielder ka. Ito po yun. Force Shielder. Yan ang pinakamakunat na class sa balat ng lupa. At ang kagandahan po niyan, di ka kagad mamamatay. Kahit average set ka lang, marami ka ng masusolong dungeons. Tapos, may choice ka pa habang nagko-quest ka, pwede mong gawing range. Gumamit ka ng mga cannons, ng mga lances, gano'n. Pwede rin siya. Pero sword type talaga yung mas maganda sa kanya. So, FS. Easy, para sa mga baguhan. Another is Warrior. Ayan. So, second yan na pinakamakunat. So, Prof, bakit naman yung dalawang makunat ang nilagay mo sa easy? Kasi makunat nga sila diba? Hindi mo iniintindi na baka mamatay ka sa mga mobs kapag baguhan ka pa lang, mahina pa yung items mo. So, mas madali kang makakapag-quest. Tapos, pwede ka mag-focus dun sa ibang aspects ng laro. So, yun. Easy, FS, at saka Warrior. Dito naman tayo sa medium. Pinaka-sinasuggest ko kung gusto nyo ng magic class, FA. Sa medium, bakit FA? Sa lahat ng magic type, ito yung, sa tingin ko, ito yung pinakamakunat. FA. So, same logic pa rin. Instead na iniisip mo yung mamamatay ka, ganyan, mas nakaka-focus ka doon sa learning mo sa game. FA. May heal yan. Napakaganda, especially early games. Napaka-OP itong kanyang heal. Tapos, as you go along, may mga buffs pa yan na defensive buffs. So, ligtas na ligtas ka sa FA. Ayan. So, medium yan. Hindi siya kasing kunat ng dalawa, pero may heal kasi yan. Tsaka yan yung pinakamahabang range. So, FA. Meron pa akong isa dito na ilalagay, which is Blader. So, sa medium naman natin, Blader. Bakit siya kasama dyan? Kasi napakataas ng evasion yan. Napakadali din niyang i-pilot. So, hindi siya makunat, pero mataas ang evasion niya. Ayan. At saka maporma din yan. So, isang factor din yon. Maporma yung Archer at saka yung Blader. So, hindi po to lakas Hindi po lakas ito. Ito yung sa tingin ko ay mas madaling gamitin. Isa-suggest ko sa mga bagong players ng Cabal. So, let's move on to the next category. Yung hard. So, sa tingin ko dito, Gladiator. The same reason na bakit siya hindi, kasi ito armor class tong dalawa na to. Ba't di siya nasali doon? Kasi hindi normal yung kanya mechanics. Meron siyang yung rage na tinatawag natin. So kapag baguhan ka lang, medyo malilito ka din. Ano ba yung rage na yun?
No? Tapos ano ba yung effect nun? Ganyan. So mapapaisip ka pa, wherein yung mga dito sa taas, medyo straight to the point yung mga yan. Kaya hindi siya very hard naman kasi makunat din yan. No? Halos sumunod na yan sa Shielder. Yan. Shielder, Warrior, Gladiator. Yan yung mga makukunat. So kumbaga ang pinaka disadvantage lang ng Gladiator kung bakit napunta siya sa hard ay yung rage, no? Dagdag pa sa iisipin mo yon. And then isasama ko dito yung wizard. Malambot din yung wizard, pero hindi siya nasa very hard. Malambot din yung wizard. Kagaya ng Blader, mataas din yung defense rate nito. Ngayon, may mga buff din ito na pang-heal at saka pang-pakunat. Pinaka-advantage na nakikita ko dito, kapag ikaw ay wizard kasi, madali kang makakuha ng friends. Basta huwag ka lang bastos, madali kang makakuha ng friends. So, dun sa mga medyo difficult dungeons na yung pinupuntahan mo or quest, sa tingin ko madali kang makahanap ng mga tutulong sa'yo sa wizard. Malambot ang wizard, kaya hindi siya napunta dun sa mga easy and medium. Yun yung pinakamahirap sa kanya. Survivability, surviving. Yun. At doon tayo sa pinakadulo, ito yung mga classes na hindi ko masyado sinasuggest sa mga newbie. Yung mga totally wala pang idea. Mapuporma tong mga to, pero hindi sila ganun kadaling gamitin. Force Gunner, sobrang lambot. Sa unang bahagi ng paglalaro mo, siguro mga up to level 190. Kung halos wala kang item, baka mag-change class ka kaagad. Sobrang lambot niyan, Force Gunner. Yung mechanics niya hindi siya ganun kahirap gamitin. Pero malambot siya, kaya surviving is very difficult. Kaya nilagay ko siya sa very hard na gamitin sa mga newbie. Ito naman yung mga talagang very hard dahil sa mechanics nila. Dark Mage. Singlambot siya ng Wizard, tapos mas mahirap pa siyang gamitin. Medyo marami sa mga players, even yung dating naglalaro na sa PC, maninibago ka pa din kasi ibang-iba siya doon sa mga naunang classes. Kailangan mong aralin yung mga buffs niya na kakaiba, debuffs na kakaiba. Tapos ito lang din yung class na walang lances and cannon, ganun. So mahirap siyang gamitin para sa isang baguhan. Dark Mage. At ito yung pinakamahirap na hindi ko sinasuggest sa mga baguhan, which is Force Blader. Ayan. Yung Force Blader, okay naman siya, hindi siya sobrang lambot, para siyang Force Archer na pinaghalong Force Gunner. Mas makunat yung FB kaysa sa FG, no? Pero mas mahirap siyang gamitin. Same reason dun sa Dark Mage, mahirap intindihin yung mga buffs and debuffs, skills. Yeah. Kailangan mo ng practice. Tapos kapag example Dark Mage and FB, kapag di ka marunong mag-debuff tapos lagi kang natatawag na bobo. Sa kaka-debuff mo din, napupunta sa iyo yung aggro ng boss tapos mamamatay ka. Ganun. Kaya hindi ko siya sinasuggest sa mga newbie. Ayan. So ulitin natin, etong tier list na to ay para sa mga gustong maglaro sa Cabal na baguhan. Okay? Yung easy, yan yung mga sinasuggest kong pinakamaganda o mga unang classes na sinasuggest kong subukan ninyo. Tapos habang bumababa tayo, humihirap yung mga yan. Hindi ko sinasuggest. Pero hindi ibig sabihin nun, kunwari nakita mo, maporma yung maporma yung FD. Di subukan mo. Ang akin lang naman baka ma-frustrate ka sa una. So ulitin natin, for easy, we have Force Shielder and Warrior. Medium naman, Force Archer and Blader. Hard, Gladiator and Wizard. Very hard, Force Gunner, Dark Mage, and Force Blader. Yan. So, kung gusto nyo namang malaman ngayon, Prof, paano ba i-build yung mga yan? Anong skills ba ang kailangan ko? Gusto kong malaman paano gamitin yung mga buffs niya, ganyan. So, meron po tayong YouTube channel. Ang pangalan ay TSC Game Center. Punta kayo sa YouTube. I-type nyo TSC Game Center. Tapos example, ang nagustuhan mo, Blader. TSC Game Center, Blader Guide. Lalabas na yon. I-search nyo lang siya, lalabas na yon. Kompleto yon. Tuturuan ko kayo kung paano stats, anong skills, paano i-build, paano gamitin. Nandun na lahat.
At gagawa pa ako ng mga bago para dun sa mga isasama ko na yung mga bagong buff dun sa bagong gagawin ko ng mga guides. So kayo, agree ba kayo dito sa ginawa kong tier list for newbie, no? New players, na ito yung mga suggested natin na madaling gamitin hanggang sa pinakamahirap gamitin for new players. Tingnan natin, comment kayo dyan at babasahin natin yan at tingnan natin yung mga opinion ninyo kung meron tayong pwedeng idagdag.